Ang hinanda ni Bossing lahat, guys. Shout out kay Bossing, napaka supportive niya po. Lahat na babaonin ko for the week ay hinanda niya. Sobra, thank you Bossing. Sobra ang pinabaon niya. Ang request ko sa kanya, ang order ko ay good for 6 days lang. Parang pang 7 days to ah. Nagbili pa nga siya ng yung cooler, yung isaksak lang para extra fridge. Sabi niya makapag-prepare pa siya ng mas maraming pagkain. Shout out again kay Bossing. First day ko ngayon for the cycle. Ang departure ko ay alas 10 ng umaga. Ngayon ay 8:30 pa. Arrange muna kasi pag first day talagang arrange. Ito oh, napakagulo. Iligpit ko pa yan lahat. Yan. Napakatugnaw, napakalamig. Pinahiram ni Bossing kahit na mag minus 43 doon sa Winnipeg last week, walang problema. Kahit pero kani siya gamit kayo. Right. Okay na kayo. Discard ko ba? May instant time na dryer. Doon si Aaron, no? You know? Dahil New Year ngayon, isang permit ang napaka-importante na hindi natin dapat i-overlook. Ito yung IFTA, International Fuel Tax Agreement. Every year kasi good ng permit na yan. So ito, galing ako doon sa loob, sa opisina namin. Kinuha ko po yung IFTA. Muntik ko nang makalimutan. Last week, naka-receive na ako ng message dito sa satellite namin na nag-remind na kunin ko yung IFTA sticker ko, yung permit din. Ito oh. Ito yung makikita natin sa gilid ng truck. Mamaya ikabit ko to. Ito yung permit. Ilagay ko ito sa itong cab card namin. Ito yung cab card. Nandito lahat ng mga permit na kailangan kong dalhin para legal itong truck na tatakbo sa Canada and USA. Every time na kami ay ma-vehicle check ng authorities, ma-MTO man dito sa Canada or DOT sa USA, ito ang ibigay namin to sa kanila, i-review nila. Titingnan nila kung wala bang mga expired na mga document. Sa mga drivers na dito sa USA and Canada, baka ma-overlook nyo. Huwag nyong i-overlook itong IFTA na sticker, permit. Updated na to lahat. Responsibility po ng driver na ang mga lahat ng permits ay current, walang expired. Kasi kung makita ito ng officer na may expired ka, ang driver po ang mananagot sa ticket, hindi ang company. Kasi responsibility natin mga driver na bago tayo tatakbo sa public roads, tayo ay legal. Permit is nandito lahat. Kaya ito yung cab card. Na-delay lang ako ng mga 2 oras kasi ang biyahe ko sana ay galing dito sa Mississauga doon sa may tinatawag na bond yard. Nandun yung mga trailer na yung pumapasok dito sa Canada galing USA na hindi pa na-clear sa customs, pero nakapasok pa rin. Under sila sa ban. Humingi ako ng ibang load. Ang load ko, ang only available na load ngayon ay coming pa ng 11 o'clock. Galing siyang USA.
dadalhin ko doon sa Cornwall, Ontario. Tapos from Cornwall, Ontario, ako ay pupunta ng Gatineau, Quebec, sa may Ottawa, unahan ng Ottawa, Ontario. Tapos from Gatineau, Quebec, ako ay papunta ng Minneapolis, Minnesota. Ang tawiran ko is doon sa Sault Ste. Marie na border crossing. Mga lahat-lahat ako ay mag-allocate ng 3 days na biyahe. So yun lang guys. Again huwag natin i-overlook ang mga permit natin doon sa cab card. Dapat easy to it natin na lahat ng mga permits natin ay current, walang expired. So paalala lang, hindi ito para sa mga new drivers lang, para sa lahat ng driver, mabeterano ka man, new driver ka man. Pinasok ko, ayun, walang the place. At ano sabi niya sa akin? DJ! DJ! Tapos na kami, sabi niya, Shit, isa pa nga. Wento na. let's go! Yeah! At pinatayan ilaw. Busog na sa tubig, gutom ay lilipas din. Nakakainis ang ganitong buhay. Gumagabi na, ako'y uuwi na. Tapos na ang saya, balik sa problema. At bukas ng umagay, uulitin ko pa ba ang kaibangang ito'y sa tingin ko'y hindi na. Nakakabaliw ang ganitong buhay. Looy, looy.
continue on the current road. Doon na Be lagi. in any of the 3 left Kay basig lanes. makaya nimo niya og lahos, pwede ka matulog dito. Pwede na nimo i-dock sa kuan, number 7 kanang tapad sa stairs og kuan bakante. Mao nang akong ingon nimo nga katong naay detour kay In 3 kilometers, keep closure ang left to Highway i-construct ang 401 dalan West. nga kanang approach ana. Onya pag sunod ni Google ang imong In 2.5 garment kilometers, kuan na siya keep more left to calculate Highway sundan na lang ang imong 401 garment. West. Dayon kay truck road man ang imong garment, ang si Google man gud kay ipaagi ka dito sa mga residential. Itawag gyapon nimo sa custom. Mura gyapon MT, butangan gyapon nimo. Naman na sila seal pero butangan gyapon nimo og high security seal. Ikaw na lang mo brake niya. Pag brake nimo sa seal, ibutang lang sa kilid sa sulod sa trailer. Be in any of the 3 left lanes. Adapt, improvise, overcome. Okay kayo, adapt, improvise and overcome. Diskarte good. Hi guys, ang ruta ko po ay na-disrupt, na-reroute po ako kasi kahapon, first day ko, yung sinabi ko nga na pupunta ako sa USA, sa Minneapolis via sa Ottawa ang load ko na pick up, tapos via Sault Ste. Marie ang border crossing. Nung on the way ako sa Ottawa kahapon, ang ABS light sa dash ay umilaw. So nakailaw siya. Pag nakailaw kasi ang ABS light sa US, violation, out of service dapat. Kaya ako ay pinabalik dito sa terminal namin para aayusin nila. Sa Canada, okay lang siya na mag-ilaw ang ABS. Basta sa next destination mo is ipaayos mo na. Kaya nung kahapon pag on-road vehicle check ko, nilagay ko na sa ilag ko ang defect. Minor defect yan dito sa Canada, pero sa US major defect. So pag minor defect, pwede ka pang mag-drive pero ipaayos mo soon. Kaya nilagay ko sa ilag kahapon para if in case ako ay ma-vehicle check ng ministry, ng MOT, makita nila na umilaw yung ABS light ko, nandun naka-record sa ilag namin, sa ilag ko ang report ko na nakita ko siya. Tapos may request ako na parang ipaayos sa shop. Kaya yung route ko na pa Minneapolis ngayon ay na-cancel kasi nung pagtawag ko doon sa breakdown namin, ang advice nila is I strongly suggest that you request to be rerouted back to Mississauga para maayos. Kasi ang Freightliner na dealer is nandun pa sa Sault Ste. Marie, which is from Ottawa to Sault Ste. Marie. Ang layo, mga isang araw na biyahe. Pag doon ko ipaayos daw, hindi guaranteed na ako ay asikaso agad. If in case na may ma-delay na matagalan, no, like 2 to 3 days, nakatingga ako doon. Mas safer daw na dito ako uuwi, dito ko ipaayos kasi nandito naman yung
bahay ko sa Toronto, makatambay muna ako sa bahay. On the way ako pauwi sa bahay. Second day ko sana ngayon pero uwi na ako. First time kong umuwi ng after second day. Kasi ang normal na uwian ko ay after 6 days. Pag matagalan, after 2 weeks. Yung load ko, kinuha ko pa rin sa Ottawa, yung papunta ng Minneapolis, pero dinrap ko na sa yard namin. Kasi may ibang driver na naghintay. Nandun, nakaabang niya nga siya kanina eh. Kasi yung load na yon ay ang appointment sa Wednesday. Parang tight na ngayon, na-delay na konti, pero doable pa rin. Importante ang yung nga sa pre-trip inspection vehicle, post-trip, tapos sa on-road vehicle check. Kasi kung hinayaan ko lang yon na mag-ilaw siya, kasi may brake ka pa naman, pero yung ABS kasi is anti-lock brake system. Parang makatulong siya, malaking tulong siya, malaking bagay siya sa safety, lalo na sa mga wet condition, snowy. So malaking bagay siya para sa safety. So kung i-ignore ko lang yon, i-take for granted ko lang, umiilaw siya, may brake pa naman ako. Kaya nga nakatakbo pa ako, pinaproceed pa ako mag-pick up ng load kahapon, tapos pinauwi pa ako dito. Pero pag nasa US ako, makita nila na may ilaw yan, ako ay matikitan. Tapos ang ticket is sagot ko, sagot ng driver, hindi sagot ng company. Kasi responsibilidad ng driver na dapat ang sasakyan, ang truck ay safe siya. Tapos dapat alam namin, ang driver, kung ano ang legal at saka illegal. Kung may ticket, cargo ko ang ticket, which is napakamahal na ticket, tapos may mga demerit pa. So again, cover my ass para labas tayo sa problema. Ginawa ko ang tama. So kahit na hindi ko na tuloy yung load ko sa Minneapolis, okay lang sa akin kasi para sa safety naman. Kaya uwi muna ako. I-surprise ko si bossing at saka yung mga maliliit kong bossing. Sana mamaya maayos na nila kasi 24 hours naman ang shop namin. Sana bukas ako ay mabigyan ng magandang load, magandang miles, which is long miles. At sana sa southern kasi mainit doon. Ang ayaw ko lang sana is sa Winnipeg, sa north, kasi napakalamig doon. Last week nandun ako, minus 43 Celsius. Grabe ang lamig. Grabe laki ng truck ko. Power kaayo. Before, pag mag-drive ako dito, pag matabi ko yung mga truck, talagang hangang-hanga ako sa mga driver. Nasa isip ko, lalaki ng mga truck. Hindi ba kaya madali yan i-drive? Napakahirap siguro. Tapos ngayon, nagda-drive na pala ako ng truck. Naninibago ako guys kasi ang manibela ang liit. Sa truck kasi malaki. Tapos pag-apak ko sa brake or accelerator, parang wala akong mapil dito. 2022, ito yung first ko na biyahe. Yung kahapon, ako ay parang na-breakdown. Hopefully, after ma-fix na ang truck ko, ako ay tuloy-tuloy na ulit sa biyahe ko. Thank you sa lahat. Keep safe, drive safe, keep on trucking, and see you in my next video. Bye.
lugar, flasher ko, thank you. Pag mga small cars tapos nagpa-thank you, tracker na siya. Sa truck, pag binibigyan kami ng space, nag-thank you yung mga ibang truck na nabigyan mo ng space. Hindi ko napansin yan sa dito mga small cars na mag-thank you sila by flashing, no? Kaya kung may mag-flash na small car, malamang tracker siya. Ginagawa ko magpa-thank you, hindi lang sa kung ako'y nag-drive ng truck. Kahit nag-drive ako ng ito, small car,